Magandang araw po sa ating lahat. Uh, meron pong proposal si uh, Congressman uh, Paulo Duterte. pag usapan po natin yung proposal niya na lahat po ng tatakbo at uh, official ng gobyerno ay dapat magkaroon ng drug test. Sangayon ba kayo nito? At ano po yung mga uh, consequences? Ito ba'y makakabuti? Well, number one po ay napakaganda ng proposal ni uh, Congressman uh, Paulo Duterte. Magkakakuan ito eh. Uh, alam naman natin lahat 'yan, from the medical viewpoint, uh, from uh, from uh, experience ng community, from the side of social community aspect and including to the human being, hindi po nakakaganda yung droga. And ito po ay nakakasira How much more, lalong lalo na kung ikaw ay public official? Kasi yung public official ay gagawa ng mga desisyon. Either mayor, gobernador, barangay captain, councilors, everybody. Even law enforcement, yung mga police, military. Pag nawala po yung mindset natin at meron tayong question sa physical and mental capability, including the discernment on what is right or wrong, very dangerous po yun. Uh, dapat meron tayong mental and physical capacity, capability to decide what is right or wrong. And pag pumasok po ang droga dito, ay, this is not a joke. Ito po ay napaka, napaka, nakakasira po ito at lahat ng mga desisyon ay malalagay sa alanganin ang mga decision mo at ito ay merong epekto sa governance sa pagpapatakbo ng government. Ah uh, baka yung right ay gawing mali or yung mga judgment call mo ay hindi tama even in the voting of laws and ordinances, even in the enforcement of law. So ang proposal po ni Congressman Pulong Duterte takoy sa ngayon and I'm willing to take any time uh, drug test na ito po ay kinakailangan at mandatory sa lahat ng mga official ng gobyerno either you know politician or ordinary employees kasi po ay uh, andami ng mga nangyayari sa ating bansa na dahilanan po sa influence ng droga ay nakakalagay o nilalagay natin sa alanganin yung safety, valid, uh, reasonable na mga desisyon na ginagawa ng isang opisyal. Alam mo yung government, tatlo yan eh. Merong judiciary, ito po yung Supreme Court, mga korte, isa yan. Then you have executive, ito po yung under ng office of the president. Then you have legislative. Ito po yung uh, senator and congressman. Ano po ito sila? Sinong head ngayon ng judiciary, yung chief of justice ng Supreme Court, yung executive department si President Bongbong Marcos, pangalawa si Vice President Sara, yung Judici yung legislative naman ay yung Senate headed by uh, Senate President Escudero at uh, yung congressman headed by Speaker uh, Martin Romualdez. So tatlo po yan. Dapat independent at hiwalay hiwalay yan. At pag merong conflict po sa mga ginagawa, yung executive, let's say governor, mayor, kalaban yung board, the one who will decide it is usually the court. In the case of uh, uh, interpretation sa batas, it will be the uh, Supreme Court and uh at iba pang mga korte under the Supreme Court, merong court of appeals, merong regional trial court. Depende po sa level ng governance, pag pag mayor at depende po sa isyu, ay minsan doon po ay uh, napupunta yung mga kaso. Now, kaya dito sa proposal ni uh, Congressman Punong Duterte napagaganda po na lahat ng mga opisyal to undergo uh, mandatory drug testing. Kailangan gawing batas para wala pong lusot, including president, vice president, hanggang sa lower position. And this proposal is uh, laudable and deserve to be objective. Kung akong nasa Kongreso at Senado, aprobahan ko kagad ito. For what purpose? Ganun lang naman eh. You cannot hide. It's very difficult to, to hide an elephant. Uh, malaki po yung issue na yun, especially ngayon. na lumalawak at uh, dumadami naman ulit yung ating droga because lahat ng mga desisyon ng isang opisyal ay institution po ito. Authority ito eh. Uh, you cannot also question them because they are elected by the people. But again, just to make sure na yung pipiliin po natin ay meron mga requirements sa batas. At ito ay isang requirements na uh, proposal ni Congressman Pulong Duterte na magkaroon ng mga mandatory drug test sa lahat ng opisyal sa gobyerno. And this is laudable. And congratulations to Paulo Duterte, Congressman Pulong Duterte. Kung akong tatanungin, without any question, ipapasa po natin ito. Why? Para po sa kabutihan ng lahat. Why we are in government? Bakit nasa gobyerno po tayo? Para sa kabutihan ng lahat. And this proposal of Congressman Pulong Duterte na magkaroon ng drug test lahat is uh, laudable at napakaganda. Anggat sa muli, this is Councilor Danny Dayang Hirang dito sa Lungsod ng Davao. Ang ganda ng Pilipinas po. Mahalin natin ito. Till next time, this is Danny Dayang Hirang. Magandang araw po sa ating lahat. A political analyst, Danny Dayang shares his commentaries and analysis on the latest issues. As a veteran public servant, offering his insights and critical thinking, As an educator, he speaks the truth that matters. Our seasoned legislator, Danny Dayanghirang, is live every Monday, Wednesday, and Fridays at 6.30 to 7.30 p.m. via Facebook. Follow us on our social media platforms for more details. Mahalin natin ang Pilipinas.